Ito ang kwento ng aming buhay, pagmamahal sa pamilya ang gabay. Hello, good morning po. Pang-5 gabi na po. Sa simbang gabi. And schedule po ng purok namin para mag-offer. Oh, bless you. Good morning na. Antok pa? Meron po. Let's go! Oras na! Bakit? Amoy pang ano ko? Taray, okay, so wakas, nagsama-sama kami. Tingnan mo yung panganay namin. Yes, panganay namin, si Ate Sam ay tulog pa din. May nagbuhat baga. Ayan. Ha? Baka masing na ganyan rin ako. Salamat! Bandine inmeto sikluban at ding sablang keti manok naman. Yang ing kanidi menantagan, kilibutan ning ganuman. Pekatigid ne talakan, libutan ning dayan malan. Nino ing magi katuliran, mugyat kimbundok ning Ginoo. Nino ing magi matuloy, lungod kilog ning banal ng templo. Ya itang magi malinis sa gaman, itang magi pusong dalisay, itang emag na sa kindewahan, at emag salitang kalaraman, laban kung kenon. Ano ang iyong
kasalan at kapatawaran kin Diyos, akiyang kaligtasan. Makanyan inugali rin taong magdulog king Ginoo, ding malapit king Diyos ng hakot. Talakantang po para malantaya at mayang pamalita. Meka kini susi ng David, ibuklat mo yung pasbul yung nangangga ng karariyan ng Diyos, ibulos din bihaw ng talungtong. Ing Ginoo manatili aket kayo. Pababasa aking maya pamalita at pangkang sa Lukas. Inyang kanang nanang Isabel, tibura ni Diyos ng Gabriel, king metong abalen ng Galilea, kami laguan Nazaret, king metong abirhen ang makatangunang maging asawa, ng metong malalaking ilaguan Jose. Metong apalipin ng Haring David, at inglaguning birhen Maria. Karas ng anghel, sinabi ng Kaya, tumula ka, ikang mikatman grasya, ing Ginoo at Sumeka, tuwan ka ka rin sablang babay. Bisdan niya ni muna ni Maria, inyang timdam na ingaman at ikaliki, at isipisipan na nung nano kaya ikabaldugan iting pamamugi. Dapat sinabi na kay Angel, Maria, kay katatakot, uling kalulugod ka, king mata ni Diyos. Lawen mo, paglika at ibaigmay na itong anak kalalaki at ipamalugyo mo kay Jesus. Maging maulaya at mayaw siya anak ni kakatas-katasan. Ibiyan niya kaya ni Ginong Diyos ang trono ng David at ipungpunana. Magari ing bale ng ako, kapilanman. Ing pamagari na alang kapupusan. Kitang ng Maria, king Angel. Makanano mga palyari ti, ini nga po meron pong birhen. May kibay siya ng Angel. Yung banal na Espiritu, ti paya keka, at yung bayan ay kakatas-katasan, liluman na inyay nga na kami may keka, banal niya, at mayaw siya anak ng Diyos. Lawin mo, kamag-anak ng Isabel, usal ng Ketwana, tingin linya naman ng metong anak lalaki, kanang na lang bulan ngini. Lipat ng sasabyan na rin tao, king baugya, pablasang, para king Diyos, alang imposible. Sinabi ng Maria, betong kung alipa ni Ginoo. Marapat kabod ka na ako ang timo ikikas ng amano. Kay pagnanita, likwanan ni Angel. Ing maya pabalita ni Ginoo.
Maya payapak po kay kayuman. Kalimanan na po, apak, may kinatama po Misa Ligalio, Aguyo pa po. Kompleto pa po. O taray, Katolikong Simbang Beni, alangan na. Kaya po, tumitana na isip mo, yung kompleto tapa. Kompleto tapa. Kapalpakan tayo ng salita mo, isundo mo, kinakamo kong pawikulen, kinakamo pamagsadya, kinakamo kong papanalangin, para sa taya, it is spiritually, ikinatang sarili para panyatang na lingkino. At isundo tayo kinatamong general, team na nagkinatamong simbang beni-beni. Ano si general team tamo? The silver linings of Christmas. Habang may buhay, may pag-asa. Wala ko nililiwanag yung meaning. Habang may buhay, may pag-asa. Buhay pa ba kayo? Talaga? Okay. O nung buhay pa kayo, palakpak na oman. Patakilis na. Okay. Bakit ito yung utang ko? Obvious naman na ikayo mag-iye kayo. Pero, ating pong tao, layla mag-iyela, pero balamo metela. Ating tao, layla, gagalola, pero balamo alalanggana. Alala pong drive, alala pong ses, kinkarelang biye. Bakit? Wag mag-iyela physically, pero empty la o emotionally or even hollow la spiritually. Kaya ito po pwedeng sabihin, habang may buhay, mabibiyeta mo. Kasi kita mo po, mabibiyeta mo, aliwa mo kitang kita mo, manis na wata mo. Nung mo, mabibiyeta mo, uling atintang pag-asa. Bali po, ingetong po ka rin problema na nangyayari ngayon yapin yung issue of suicide. Ano ka kung mag-suicide ngayon? Especially galing kayo nakan. Ay kayo po anak, o kayo po pengari. Lalo nyo rin anak yun. Uling po at ang kulang, ilang problema rin. At may kaya de-express yung karelang problema, nanggawad na. Sorry, galing na dito. Magpakamatela. May siguro na po, abalitan tayo yung may ito nga makabiglang balita. Yung pong metong corrective figures na ng flood control scandal, yung dating Undersecretary Catalina Cabral, di sanding mete na. Bakit yan? Mete yan. Ikit niya yung bakeda, karin po o bangin na ng Cannon Road. Diyos ko, nagagawa na karin ng Cannon Road. At iya, mete niya. At yan naman, nung sakta ng kayang pagkamate. Ini ba suicide? Iti ba martyr? Etabalo nung nano insangkan. Bakit iya meteya inya sana nag-suicide? Niya mo sana minarder. O takabod niya mo menabo kimpangin. Kaya kapampangan nandiyan po in translation tamo king hope king kinatangaman. Nandiyan yung kinatamong translation. Po pag-asa. Kasi pag-asa, Tagalog yan. Noon yung po translation tamo king hope, king kapampangan, kapanayan. Ka-descriptive na na po tangi ka o hoping ka ating kampanayan something good will happen in the future.
Ita po, imbri ng sabihan, ning kapanayan. At ako kakit po po iti, parengkarnasan na rin, mapanayang waiting. Balik po yun po, yung pong sapang bato, takal mapanayang waiting eh. O otang kay ba't mong pinayang waiting, itang in between, na datang yung eka, in balita na sinambot ka, naritang in between, manaya, eka kabud manaya, nune mag-expect ka, na kota lumbalya, itang ekang numirong teyan. Marami pong bali, ating pong loto outlet, ini pong malibog. Para pagdarin po putang tao, bang kanita, taya lang loto. Akakit ko karela, ano ba mo itanila maging bisa na maging milyonaryo? Noon nila hoping lang na sana itang karelang teyang numero, yamin niya yung winning combination, bang kanita, maging milyonaryo lang. Kaya kung laluin mo, kailangan po kabod, bisang maging milyonaryo. Ngunit, itang kapagnasan, hoping, expecting na ila sumambot lang. Kaya nung laluin tama po, kasanting na pala mo rin ang sabihan, ditang salitang, abang may buhay, may pag-asa. Ako po, yung kanakong meaning in hope. Hope is not only about expecting, but hope is all about finding my purpose in life. Ikay po, tinidadyon yan, bago yun na po hindi kayong purpose tinggi. Ikay po, matuwata na, itakabalo, nung naning purpose sa tinggi. Yan ang kaya, alata ng patuluking biye. Suntok sa buwan, nga tamo. Kaya, etabalo, nung ikaring tamo, ikabit hindi katang sarili. Etabalo, nung makanano tamo, itulid hindi katang sarili. Uli nga tamo po ba, nung nanong purpose tamo, tinggi natin kininyato. Pamilan kayo papukit ang commercial ng Nescafe. At nakasanting tagline na ng Nescafe. Bakit? Naritang tagline na kitang commercial. Anang makutang, kanino ako bumabangon? Kayo po, kanino kayo bumabangon? Siguro nangyayang para praise tayo ng kutang kanino ako bumabangon. Kanino ako nabubuhay? Ayun, kanino mo ako mabibigay? O karing magawa na keke, kanino ako nagtatrabaho? Kanino ko inaalay ang trabaho ko? At makanyalig ko tama, akin mitang meaning na itang kirang nagawan. Akin mitang purpose na kirang nagawan. Itang, nyamagaw ko kasi kareng pamilya ko. O kareng anak ko. O bang apayari ko lang na rin ka na ng anak. Kasanting na nita, itang purpose mo na ita, aluwa itang magobra ko, bang kanita atos ko sa luking bisyo ko. Magobra ko, bang kanita, potang minum kami ng markada ni at itik paninong. O kaya, magobra ko, bang ating kong pamayag ka rin ka na ng parcels. Itang ating kang pamayag parati hindi kang Lazada, hindi kang Shopee, hindi kang TikTok. Nagyanwari mo ka po hindi Kaya rin kayo, hindi, kabala mo, dudurot mo. O, makasawa. At potang makasawa, ala na kang gana. O kaya ala na kang drive. Hindi kang biye. Kasi malino kaya ka, nung nano kay kang purpose tinggi. Kaya po pa-check sa namin pag-aing kapanayan, yung hope, yung pag-asa, may serious sense of purpose in life.
Kaya hindi ko ibri ng sabihan, itang kasabihan, abang may buhay, may pag-asa. Ngayon po, tindang tamo, hindi katang Ebanghelyo, impong imbitasyon na ng Anghel Gabriel, ng Birhen Maria, ng Anghel Gabriel, iya, o bintay ng Birhen Maria, at sinabi niya, ingmetong kamasanting abalita, kaya nga nang sinabi, Bako Maria, big mo kaking grasya, ing ginong Diyos, teka, kaya pinitang kay katamong salutation, o nagita mo na nagita mo Santo Rosario. Kaya ang Santo Rosario tamo, very biblical yan. At nariya po, ininadala ng balita ni Anghel kang Maria, iti metong yung balita, misyon kaya, nung naro yung purpose na ng Diyos, kaya, at namin sinabi ng purpose na, ibuktod may nga yung metong anak alalaki, at pamalagwan ni Jesus. At kay pati Maria na sinabi na, makadarong malyari yan, kapag metong kang birhen. Iti malyari, uli ni Gupaya aning manala Espiritu. At i Maria may ibat siya, ako ngalipa ng Ginoo, malyari kabod, iti kingkigas mo nga mano. At sapin ko, ini purpose na, ini kaya pwedeng mission, tingbiye. Ting admang pangalan, una, i Maria, yapin niya yung mother of hope. Kadwa, Maria, yapin yung mother of life. Bakit siya yung mother of hope? Kasi, isang unana, delane, yung panibatana ng sablang kapanayan, yung sablang pag-asa, at siya pinitiing ginutang Yesu Kristo. Na niya yung kabalduganan ng ilagyo, Jesus. Nung ilagyo mo akong Jesus. Kasanting na pala kabaldugan ng ilagyo, Jesus. Yeshua o Joshua, iba niyang sabihin, Savior, talapagligtas. Itibay ang mapag-asa kay katamo iligtas na katamo ng Diyos. Ego karek kay katamong problema, nung nailigtas na katamo kay katamong kasalanan. Kasanting na ng lagyong Jesus. Magligtas at itay kay katamong kapanayan, itay kay katamong pag-asa. Kadwa, the mother of life. Uling nila, naging sa una na timpong kay katamong magdalanggi kay katamong. Kaya po hindi kong misa may ausan tayong Golden Mass o ausan tayong Misa Aurea. Bakit ausan tayong Misa Aurea? Uling, mag-umpisa kining Ebanghelyo ngayon ing kiyakatang inumpisa na ing biyena ning Ginoo titiniyado. Ing kapagalatana ning pawa ng unang Maria, itang kayang fiya, itang kayang obedience to God. At namin sinabi na, ako'y alipa na ning Ginoo, malyari ka uliti, kikiktas mo kamano. Kasantin na po, nining annunciation ng Maria. Bakit malinaw kaya yung kayang mission nung nano in purpose na in kayang kaya ngayon po nung nagtaang na kayo, o kanino kayo bumabangon, o kanino kayo nabubuhay. Ito pong kaluguran, actually kaluguran kay SS High School, yan po tayo Amerika. Po mag-visit, magbakasyon, doon mag-TNT yan. Kapakatsyo po ka rin, muling TNT yan, ikobranan ko, manos pinggan, o gasoline boy, o bellboy, o kaya caregiver. Ala yung permanente mo, bro. Patsya dapat na yung bengi bayo matutod. Kikyak-kya at nanay sarili na, bakit natin yung lugar ay iti? Magpakasakit ko keti. Pota ko baga na kanin ng kayang purpose, bakit na Chua America,
Sisikan niya doon. Ngayon kayong purpose ba, Church America? Bang payari na lang rin anak ng Atsuna King College. Akwari ang kursong burida. Tabang iya magsakripisyo yan. Wala na rin tama po, kitang papagtingin din na, magsakripisyo. Doon niya kaya bakit na itang kayang karmos hindi. At apayari na lang rin kayang anak. At hindi imburi ng sabihan na ngabang may buhay, may pag-asa. Na ng pag-asa is not only about expecting, but finding our purpose in life. At yapiliti, yung kinatamang silver lining of Christmas. Isang daw may kanating kapayapaan at lugod kang Kristo. Salamat. Salamat, King Diyos. Sa bawat umaga, may panalangin bago humarap sa hamon ng buhay natin. Pamilya ang lakas sa bawat lakad, kahit mabigat, tuloy pa rin ang pangarap. Saya at luha magkasama, sa pagbangon hindi nag-iisa. Tapos na po. Dito nagsimula ang kwento namin, sa simpleng buhay punong-puno ng damdamin. Sa bawat dasal, may kapayapaan, may lakas ang puso para magpatuloy sa laban. Ito ang kwento. Tapos na po. Nasa bahay na po kami. Bye-bye. Pagmamahal sa pamilya. God bless po.